niya ang pagsuporta kay BBM. Pwede, suporta namin siya si Lenny, pero local position lang po yung ano. Pero yung ano, kasi dumikit na po kasi siya sa ano, parang naging ano siya sa LP. So parang ang dami sa amin na dismaya. Katulad ni Irvin, dati rin siyang supporter ng kababayang si Robredo. Noon, suportado namin si Lenny kasi yung bill niya na FOI. Suportado ko siya noon, pero nung biglang pumasok na siya ng national, ano, ay wala na, sabi ko, wala na to. Pangakong napako sa mga Bicolano na iangat daw sila sa laylayan. Yan daw ang dahilan kaya tumigil sila sa pagsuporta kay VP Robredo. Tulad ng kasambahay na ito, umaasa at nabiguro siya noon, kaya si Bongbong at Sara na ang susuportahan niya ngayon. Si BBM. Subukan ko po si BBM. Si Tatay Benjamin naman ng Naga City, simulat sa pool, hindi raw naging supporter ng mga Robredo. Marcos loyalist sa pamilya, kaya kahit halos lahat ng kapitbahay maka Robredo, buong tapang na ipinagmamalaki ang pagsuporta sa BBM-Sara tandem. Kababayan, ibubuto dahil kababayan. I'm thinking for the good of the country. Sino bang bumuto sa kanya? Lahat mother of statements ang mga pinapahayag. Mga walang substance ang sinasabi. Talong-talong ni BBM. Si BBM may plataforma. Kasama rin siya sa nag-organisa ng mga karaban sa Bicol para sa mga Bongbong Sara supporters. Hindi lang naman ako eh, marami kami. Yung iba, silent BBM supporter kasi takot sila na mabas, na ma-ostracize ng mga tao. Pero ako, matagal na noon pa. Marcos loyalist talaga yung pamilya namin. Ang local media personality naman na si Victoria Gumabaw at dating station manager sa ilang estasyon sa radyo ng Naga, ilang beses ding nag-organisa ng mga karaman para suportahan ang unit team nila Bongbong at Sara. Dahil kinagurian na Robredo Country ang Bicol Region, hindi raw nila inakala na marami ang sasama sa kanilang mga karaban na aabot sa mahigit 5,000 katao. If you take a look at what Bongbong Marcos' accomplishments and her accomplishments and yung experience, I would go for Bongbong Marcos, not for anything else. Titingnan mo yung plataforma niya. And he is not a divisive candidate. Nakikita ko, he wants everyone to unite. Ipinanganak at lumaki sa balwarte ng mga Marcos sa Batac, Ilocos Norte, pero nakapangasawa ng taga Naga noong 1988. Kaya naging residente na ng lungsod. Gusto rin niyang dalhin ang solid north sa Bicolandia. In my own little way, maipakita ko man lang yung support ko kay Bongbong. Na hindi siya nag-iisa. May kasawa siyang Ilocano dito sa Naga City and dito sa Camarines Sur. Iyon lang naman yung naging ano ko eh. I was not even counting. Yung just to show that we support him. Just to show na hindi solid Lenny. Sa pinakahuling survey ng Tangere, ang sinasabing biggest online research panel nitong Enero, lumalabas na naungusan na ni Marcos si Robredo sa Bicol Region matapos itong makakuha ng score na 45.27% ng voters' preference kumpara sa 25.57% ni Robredo. Patunay daw ito na hindi nakakasiguro ng solid vote si Robredo sa kanyang sinasabing balwarte sa Bicol Region.